Okay, mga team bahay, start na po tayo. Magsuot po kayo ng gloves at goggles sa paggawa ng sabon. Ako po ay hindi na nagsusuot dahil nag-iingat na lang ako. Una, ihalo natin ang lye water solution. Ito po ay 300 grams oil. At ito ang lye water solution. Pinaghalong 120 gram water at 41 gram lye. Isasala ko po siya dahil may mga solid particles. Gamit ko po ay katsa. At whisk po ang gagamitin ko sa paghalo sa kanila. At ipapatrace ko na po ito. Ipapatrace ko na po ito. Tingnan natin kung nag-trace na. Ito po ay lemon soap, pampaputi at pang-exfoliate. Yan, nag-trace na siya. Nag-trace na siya. Dagdag na natin ang extract. Ang sodium lactate at fragrance at ang colorant. Tapos, ilagay na natin sa lalagyan. Ayan po, binubuhos ko na sa lalagyan. Habang pinagpapawisan ang aking kamay. Taktak muna natin. Taktak po natin. Wala ang bubbles sa
ilalim. Ayan po, at finish na po ang ating sabon. Papatigasin na natin at set aside para sa curing. Nasa baba po pala nitong video ang measurements na ginamit ko sa mga extracts at sa ibang materials na ginamit ko dito sa sabon.